Dalawang tray. Be, 2 kilo ng light brown sugar. Be, magkano dito? 60. Ito na ang ating Creamy Leche Flan. Hi guys! Ngayon po ay gagawa tayo ng Creamy Leche Flan. Ang gagamitin po nating lianera ay 3 by 1.5. At ang lagayan ng ating leche flan ay yung oval. By request po ito ni customer. Para po sa kompletong sangkap, i-click nyo lang po sa description box. Tara, umpisahan na natin. Ang unang-una po ay isa-separate natin yung white sa yolk. Ito na po ang 12 pieces na yolk. Ilalagay na po natin ang Alaska Evap. Condensed milk. At ang pangtanggal po ng langsa, ang calamansi. Mag-add po tayo ng 1/2 teaspoon ng vanilla. And then, imimix na po natin. At sasalain po natin ang ating mixture. Pang 5 batch na po ito. I-rest po natin ng 30 minutes at i-cover ng cling wrap. At para sa syrup ng ating creamy leche flan, maglalagay tayo ng 1 tablespoon light brown sugar, dadarang natin siya sa apoy. Ganito po ang paggawa ng caramelized sugar para sa creamy leche flan. Ayan na po. Okay na po ang ating caramel. Ngayon po ay magpapakulo na tayo ng water. Para po sa 12 pieces na egg yolk mixture, kasya po yung 6 na lianera natin. Bali po maglalagay na tayo ng ating leche flan mixture sa ating lianera. Ito pong cup na to ay 1.5 cup. At mag-add pa tayo ng 1 tablespoon. Okay, magkakat na po tayo ng pang-cover natin ng leche flan. Lalagyan natin ng cover ang ating lianera. Bago natin siya isalang. So, itatap nyo muna po para po yung mga maliliit na bubbles ay mawala.
I-cover natin. Kumukulo na po ang ating water. Pwede na natin ilagay ang ating Creamy Leche Flan. Pahinaan po natin ang ating apoy. At magantay po tayo ng 45 to 1 hour. Ito na ang ating Creamy Leche Flan.